Hello, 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 hello! Ari na kami! Yehey! This is your NYGC Blind Drama. Ari ko no? Oh? May bisita kita. Si Lito Palermo ang aton amigo. Lantaw naton ko na rin sa Parimiloy. Oh. Ari na siguro? Ari na sa. Yes! Welcome, welcome! Mga kaibigan! Narito na! Ari na ang aton guest, Lito Palermo! Mayong gabi din sa tanan naton nga mga tagpalamati sa Naisyaga YouTube channel. Yes? Pinalangga naton nga mga tagpalamati sa mga idol naton dira kay Bro Romel kag kay Lolo Ilyong kay Lolo Miloy. Lolo Miloy! Ari na kami. Toto Lito, kamusta ka na? Okay man ako diri sa pong sakod lugaran sana laway ang signal kay laway man abi ang nagakapot sang cellphone. Okay lang na. Do pareho lang na ginambal mo nga laway kami ni Premiloy. Hindi man. Di mayo gid no, ang importante nga aton yung mga subscribers, ang aton mga viewers, gwapo ya sila. Yes, true enough. Yes. Abi no, hulat-hulato naton na maglantaw sila kay dugay-dugay manamyaw-namyaw kita sa aton yung mga tagpalamuti. Este mga tagpalamati no? Yeah. Mas mayo gid no. Damo kada mga kakilala, mga estudyante man daw mga upod mo na bala sila nga magpamati sila kay permi na naton na mangin kaupod si amigo naton Lito Palermo sa aton nga live, no, di ba? Yes, makaupo din ako kung hindi busy ang inyong partner, si Lito Palermo. Kag makilala nyo man dira, si partner nyo, Lolo Protasio. Si Lolo Protasio? Yeah, pasudlo natin dira si Lolo Protasio. Baon di mayo gid na kay inang kumpare ko ba nang abaw sang una na ho lagsanay kami nga duha bata pa kami sadto. Siling nga mabalay-balay kami kuno baw. Ang ako niya nga crush niya sa una ginapro palapit-lapitan niya may gani si Protasio mo. Damo na akit nga babae Lolo Miloy. Yes, one watching no. May naga-watch na sa aton. Hello. Welcome kamo din sa amon, no. Kaupod niyo si amigo Lito Palermo, Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. Pre Miloy, ang imong pagpanamyaw be? Mayong gabi na sa, mayong adlaw na sa kundin ka mo, amigo Lito. Yes, ato ng mga tagpalamati abroad. Wow. Wala na may nag-like na Pre Miloy? Kamusta ka na natin dito? Okay lang di sa amon kag medyo daw maulan pero ali man gyapon kita gabangon sa mga nagakatabo sa kabuhi naton sang ligad sa mga linog sa mga nagakatabo nga bagyo nga wala to nga ekspektara Lolo Miloy kag Lolo. Abi mo Pre Miloy kag migo Lito, no? Abi mo daw nasubuan man kubla sa mga nadangtan naton sa mga nagliligad, pero ti amon abalang hambal nila ti guro ginapukaw-pukaw man kita na makapadayon kita sa aton ng mga hilikoton man nga makabalik man kita sa aton nga tagtuga. Matuod din. Yeah. Matuod din na kay kinanglan naton nga mag balik sa iya para i-realize niya sa aton nga hindi sa tanan nga oras hindi aton siya kinahanglan kag hindi sa tanan nga oras hindi kita kinahanglan mag-pray sa iya kundi ginapadumdum lang niya kita kung ano siya ka-importante sa aton. Yes, amo na siya. Ginapadumdum si Pre Miloy gid. Bro, alam mo nga ginapukaw na siya, ginapukaw kita. Kaya ginapukaw kita nga pasigahon ng suga. Walain pag iniya. Oo. Sa mga Tagalog natin ng mga subscribers, batiin rin natin sila kasi nanonood rin ang mga Tagalog natin ng mga kaibigan. Sila, yung sila Precia Joy at saka Rian, no? Yes, sila Precia Joy at si Rian Biori. Ako dyan, expert na ako sa Tagalog. So yun, isang grabe. Ako magpapaturo ako sa iyo, Miguelito. Isang magandang
gabi sa lahat ng mga Tagalogin nating mga kasama dito. Yan, so yun na lang. Sana enjoy kayo dito sa ating programa. So kailangan nating magtagalog at mag-Ilonggo para mag-intindihan tayo. Hala. Oo. Dito tayo mag-usapay sa ating programa. Oo, kasi dapat mag-usapay tayo. O mag-uusap tayo mga kaibigan. Premiloy, anong message mo sa aton nga mga tagpalamati? Padamuas lang ay maglabot lang magic ay 200 bam message ko siya. Sobra ka na, hindi pa kayo bago kita. Sa mga subscribe, sa mga wala pa na naka-subscribe, o mga classmate mo na tutulito, hambala sila, i-subscribe nyo ang aton nga channel, yung mga kabulagan, no? Kaya ini siya, ginabugusan ini sa mga masahista, kag sa mga estudyante nga mga blind, kaya mahilig niya magdrama, no? Oo. Pero karuhon ko lang tanay, kabulagan, it means hindi nga bulag sa asawa. Mga bulag na hindi makakita. Isa pa na. Oo, tsakto na tutulito. Kabudlay, abi ko, hindi bala maklaro. Kabulagan. Oo. Yung maruhon. Sa una bala tutulito. Sa una bala nga time, tawag sa aton yung mga blind. Kuha na gidya, no? Blind lang gidya or bulag. Subong daw visually impaired na, no? Nga naglain ang tawag sa aton. Ginbago na nila kay kalaway man pamatian ng mga bulag ka mo. Kalaway na pamatian. So, gindaw social, kumbaga. Para, yun yung social. Para, ara na nga atin ng mga VI, mga visually impaired. No ka namin, kinabi ko na, kung gano'n siyang una, pag abi ko anay siyang una, siling ko, ang ginatawa guro nga bulag, amo na guro mga nagapakilimos, mga bulag na. Isiling ko, yung mga masahista, mo ng mga blind. Kita mo may blind massage. Siling ko yung may mga sarang-sarang guro, nga hindi ka kita, amo na ang visually impaired. Salada. Salada, Premiloy. Ang totoo di nga bulag ya, rablang way na partner. Bulag sa bata, bulag sa asawa. Bulag sa asawa. Bulag siya. O kung may isa pa gen. Ano pa gen? May isa pa. May partner siya, pero bisan ginakastigo, sige siya pakigupon, bulag na siya. Wala ya, martir ang tawag sina, hindi bala Miguelito. Yes, martir na sa kagong may amo ka mo sina nga bana or asawa nga ginakastigo ka mo, hindi ka mo pagka-martir do pareho lang nang ginahigtan nyo ang kagulingon nyo sa tao nga amo muna yan mga advice yung gusto ko yung mabatian. Tandaan nyo nga arap pa si Prelito. Sakto. Kasi may mga akin, hindi man. Subong tutulito, wala man di sila nagalantaw. May ara ka na subong siyang daw na pusuan, abe. Atun lang na. Oo, kita man lang nagitatlong nakabati. Kuno abi, wala pa sang pamati diri. So may ara ko ba kita si Usibaw pa lang. Abe lang taon tanay, no? Kung may ari na siyang nag-subscribe. Si Kuano? Si Jacob Risa, hi. Hi sa iyo, hi po daw. Ibig sabihin Tagalog ito. Tagalog siya. Huwag ka mag-alala. Hi po. Si Toto Raymond Dalunes. Raymond Dalunes, galantaw sa Toto Raymond, baw mayong gabi na si mo, baw kamusta da sa Iloilo? Ang aton nga Sylvester Stallone nga way ka drama. Sige lang, bantayin lang na kamo. Basit na siya, mabatian nyo na ang pagbalik sang Jackie, kag ang mga tinawon ni Boy Tirador, dira nyo na mabatian naman liwat ang mga tinawon ni Boy Tirador. Ang pagkabuhi ni Jigo. Hindi ka mo maglawlahog sa akon. Kay tungod. Basit kung kamo ang atakihon ko. Abe. Sampulan naton sila Premiloy, no? Burabe, nasugata naton ang kwan, ang mga tinao ni Boy Tirador. Si Kwan abi, si Jigo na lang ngalan tanay, sampulan ni. Sige. Nasugata ta kuno ang tinao ni Kwan. Premiloy. Sinoy na ho? Hindi. Kagwapo ka tao. Pero do, malaki si tulok niya sa aton. Maskulado do si John Ray Labrador. Sino ka? Nga kalain si tulok mo sa amon. Wala ninyo ako nakilala. Ako si Jigo.
Jigo, patay ka na. Nabuhi ako tungod sa dupla. Sang akon upot. Di pa damak to? Dupla sang pagigugma sang akon asawa. Sinungalan sila. Secret ko lang ina. Hindi siya magdagpan. Hindi siya madakpan. Mga kuwan na, mga labay-labay lang nga drama. Pero bantayan yun na kasi Toto Lito pa sudlo na to liwat chaton yung mga tirada. Yes. Hindi pero hindi siya mapadako Premiloy. Hindi siya padako. Tanda man siya. Sa lahat-lahat pala ng mga nakikinig ngayon, ng mga Tagalog, magandang gabi po. Sana suportahan ninyo ang aming programa, ang mga live ng NYGC at kasama rin si Toto Lito Palermo. Suportahan nyo kahit wala kayong maintindihan. Kasi hindi kami nakagawa ng Tagalog drama. Si Amigo Michael Oses at si... Michael. Amigo Michael. Marami tayo Marami pa dito si hi dyan pala sa ating kaibigan na si Bro Joseph. Si Joseph Escutin. Huwag niyong ismulin si Joseph Escutin. Diba? Siyempre si Amigo Kevin Bordan. Amigo Kevin. Amigo, sada may gabi. Bayan to. Kapamati si kuno mga pre. Pre, wow. Si Lolo Munding, kamusta daw pre? Why da sa sangkwan? Why da sa subong siyang ginobra? Why siya bago? Cellphone black? Bago bakal? Dohalitan pag ni Premiloy si Premiunding. Makakita na ganito sila ni Preberto. Ambot lang. Batiin mo ang iba nating mga kaibigan. Amigo Lito. Binabati ko dyan si Sophia Mari Pereira sa Sophia sa GC. At si Princess Joy Repenteri, and then si Bro Jan Dari, hi. At sa mga Tagalog blind drama natin dyan. Tagalog blind drama. And then sa Tambayan Ilonggo Group Drama at dito din sa Naisyaga YouTube channel. Yun. Medyo magaling na si Migo Lito, no? Doon ka namin magaling kasi Migo Lito. Doon may idea man sa broadcasting, no? Sagad sa reporter. Balo kasi Migo Lito. Ako Migo Lito, no? Hindi man siya paano. Pero mas common ko tani mo. Mas komportable sa balay. Hindi ko mas kulo. Ay, nako. And then share ko lang share. Share ko lang sa abi nyo ang mga visually impaired lang ng nagapanglimos. Pati subong sa iban nga sa bugos sa Visayas mayara na nga badyaw. Dako maganin na sa aton nga mga blind. Kita gani tinguha pero sila na mga badyaw pangayo lang pangkayo. Kaya abi mo isa kadlaw nagpumpo ako dito sa plaza. So dito na ako sa plaza, nakibot ako abi ko kapwa naton nga blind pero badyaw gali ang nagpangayo sa akong kwarta. Abi ko nagpalapit si mong badyaw ni nagsiling siya nga abi ko parente ko man yun. Pero seryoso yung istorya Toto Lito, tsakto na. Abi guro, pangayuan niya ka, kay abi yan yung may kwarta ni. Way siya kabalo nga, ikaw gani nga hindi ka kita, paninguha, di dapat, amo man ang sundon sa mga badyaw tani, no? May badyaw man Premilo? May badyaw mga bulag? Ang bulag? Pwede ka, kung may badyaw man nga bulag? Ang pinakasakit kung nagpalapit si Simo, kung naghambal si Simo, Lito, I love you. Basta matipok pa kita kay basta may mga aking blahaw lagi. Nice ya ba. Mga pamati guro sa aton belan taon tanay kon Laba tubok siya, laba tubok siya. Belan diyan. Pasakit siyang rayumay si Parimunding gali sige lang Parimunding kay daso na ako mag-okay na pamasahe na nakatuto Raymond. Hindi gani kay tuto dyan Aldrin magalso bla. Pasakit sa gali siyang rayumay. So mga mga ikanang siya ganun na namon. Bangkot siya. Sige.
Mangkot si Toto Raymond kung pwede man siya kuno maka-join sa live. Padalaan. Galing kito. Ambot kung pwede na dua Toto Lito. May diya ka. Kay one guest na no? Base sa sa akon nga pag tanaw-tanaw sa mga live. Lang gid ya, duwa lang gid ang pwede sa live. Hindi na pwede tatlo. Live together lang mo no. Oo, watch live together. Parehas lang nasa isa ka relasyon nga kamo lang gid na duwa. Hindi pwede nga may isa pa. Ay, okay. Oo, sige lang kay Dason, si Toto Raymond tawagan naton kay pa-join naton sa live naman bago naman ka live. Rayuman ni Premundeng. Sa solusyon. Ano? Wa siguro ga inom sa kwan. Bitiobex 44. Ay, naku, damo ginabalaan na. O sa udap lagi nagamit sa file transfer ang Bitiobex. Bitiobex. Kulang lang na sa sa capsule siguro. Wow. Amo mo na ganito. Wala siya. Oo, sa akon gani way man pre no, i-separate lang maka-live ta Dason pre ay i-guess ka man namo na. Hindi ka din namo pag-waswasan kay kami mo subo. Oo. Sige lang kayo makachimpos, Toto Raymond tawagan. Aton yung mga kaupdanan, i-try naman na sila nga maka-intra man di sa ato na ipag-guess ninyo para ma-enjoy man nila kung ano ang gina-enjoy ko. Oo, para mabatian mo si Migo, Kian, Villanueva, todo gusto man to gani. Ibitawon ta si Miga, Miga Rian sa live. Si Rian, gusto ko man na siya. Gusto ko siya invite, no? Delikado kay base makig sa akon. Oy, si Inday Nonali Albacete mayong gabi da si Moday. Bot nga pamati to siya. Bago yan lang dumduman. Oo, bago ko lang dumduman ko kay kabalogi ko binga sa aton. Di ruway na siya pamati. Wa siya pamati. O Toto Raymond da Lunes lang niya pamati sa aton. O malan mo nga mati siya bisan Toto hindi siya Lunes, Biyernes. Ginabalbal ka di Toto Raymond kay Paremondeng kay balaan hindi ka kabalo so. Ati mo siya balbalon niya man sa stick no radio ko mag-DJ. Wala siya na siya. Oo, sako gid sa abiso mo. Bebelan taon tabi kon may mga ano pa gid. Manag gusto kita ni kuno magpasundayag ni Premundeng para sa mga chicks. Tagaan ta ka floor Toto Raymond basi buwas. Makatawag kami sa imo da kag maka-intra ka man di sa amon na. O siguro nga makapag-o ka. Mag-obla cellphone. Excited na mamati siya para amo man namin ni siya abi mo may abilidad man ni Toto Raymond. Kagang iba naton ni mga kaupdanan abi nga mga blind amo man amo. Miss Migo Raymond yan ka panghatag na siya pamahaw. Do may plano pa siya si imo Toto Lito si Premiloy nga pangayuan ka pamahaw. O si Migo Raymond yan ka panghatag na pamahaw. Mula nga butang na sa comment section ang Gcash number. Sa tanan nato yung mga viewers, hi sa inyo. Belen taon dabi kung pila na kapilog hanggang. May 3 watching na ta, kag may 3 likes. Kaya bawi-bawi lang ni mong isa gadamo kisa gadutay importante nga padayon ng tagyapon kaya iban ka review na di mo kung mapensaran na kinalan ka na balik sila takas lalilan ka na amon isa relasyon kung sa aton dia Premiloy way na dia ga pwede ka nila dia balikan isa dan may gambo nga kung magprograma kung pagpasayon mo pagbalik mula sa tanan way na kita mo bisan kisa yawan ka na ay on the board Magaw sa tricycle, ojo up. Tano, ojo up. Migo Lito, anong ibo nga mga message, sabi no, sa aton. Taga-diin ka gid Toto Lito. May signal pa ko? Ara, may signal ka. Buhay ka pa. Daw-dula na siya. Migo Lito. Kung si baby pa siyang una, wala na siya. Kinain na ng lupa. Diin ka na, Migolito. Man. Pwede siya. Ay. Nagpaalam si Migolito sa ito. Sige na mo sa nahibo yan. Joke lang na. Habi ng taon tabi mga nag-comment sa ito nga live
Kay para ba? Ah, dalang kayo to. Boleh beri ni. Aga masahi siya kay mama yahay. Sige lang hambalan da sinday nuna no. Ay ka masahi. Ay remove tan lang si Migolito kay why na sa signal. Sige. Okay. Okay. Oo. Kasi gusto ko rin pa rin Raymond magsulod. Oo, lang taon tabi. Kasi Pwede. sindan ko sa leg. Pwede ba? Try be. Sige. Isindan ka ni Toto. Okay lang si mo da pre. Be. Try tabi. Raymond, no? Pangitaan na bis Toto Raymond. Kay si pa Raymonding ko, no? Gusto yung pasudlon. Pasudlon ko siya. Okay. Walang taon na to na. Aha. Okay, dilagi na. Pagkataon na rin ng pangalan. Oo. Pangitaan na yung Premiloy. Padayon lang pag-subscribe, pagpamati sa NYGC Blind Drama sa YouTube. I-subscribe ninyo sa TikTok. May haraman kita NYGC Blind Drama. Sa akong nga langga, no? Mayong gabi, manda. YGC Blind Drama, di pugid makita mo. Mga sugilanon na makatalandog daw pelikula sa radyo. Okay. Ilan taon natin, debe? Bye-bye, dilagi na. Pagkataon ko na Gatindogin ko ng parong ni Lolo Munding. Dumanok siya ba? Pwerte si Pre Munding ba? Oo. Inako pre. Toto Raymond, no? Sige, try ta ni Kwani Toto Romel. Sindan ka. Lawan siya. Oo. Raymond, dapat kita ada ba? Aha. Sige. Sing tagi na pangita pa ni Toto Romel, ang aton nga kwan. Ang aton nga Jess, no? Kay para nga maka-intra man diri sa aton. Oo. Uy. Nagbalik siya, gali budlay. Ari? Ay. Sige, to. Nasindan mo na sa ako? Wala pa, to. Sige. Si Lito ni. Ha? Si Lito. Ay. Oo, gusto palir mo. Ay. Oo, ita. Sige, yan na lang. I-add na lang kay i-try na lang si Toto Raymond kung ano ginman. Po. Okay, basi hindi ta siya malabot. Yung napangita ka pa ni Toto Romel, Toto Raymond. Yawan ko po ito. Alam sa Facebook. Yawan siya pangita. Are ka na Toto Lito? Ang pagbabalik? Pasensya sa mga tagpalamati natin, nga mga soke sa kanginan. Nadula ako sa makadali kay wala akong signal diri. Oo, kay kung kisang signal do relasyon man among kisa ga dula-dula man. Importante kung padayon kamo yung nagapalangga, sige lang na. Kabalik na. Oo, amo na balatuod, no? Ay, kabudlay, abi. Taga-diin ka gito Lito para sa impormasyon sa aton iban mga bag-o naton yung mga tagpalamati bala nga bag-o ka lang din nila nabatian dito lang sa Agent Luna. Taga-diin ka gid. Iloilo. Diri ko nagapuli sa Bunaw. Kay ako ga-eskwela pa lang ako subong grade 12 student. Kag amo ni ang ako nga hilig ang magiging isa ka DJ. Kag amo ni ang ako kay gusto nga ipabalo sa inyo nga sa umpisa kami sa immersion namon 12 days ina kag kami assign sa GFM Lambunaw nga radio station namon. Wow!
Ma-assign ka gali sa isa ka FM station. Yes. Kanami no. Kay ti amo gid man na isa sa mga handom abi totolito sa mga blind nga mangin radio DJ. Ako sa una, grabe ginang handom ko singko paano man pwede man ko mangin radio DJ. Galing kidi siyempre bala sa sitwasyon bala naton hindi ka Oo. kita. Why kita ginapili sa mga radio station kiti una nga dan masiling sila ti mayay mag-guide pa dapat. Tapos kita ya Oo. makita kinahanglan pa technician. Lain niya nga consited ang Matuod ilang din na, kwaon matuod din ng na. mga DJ. Hindi na kinahanglan sila sang technician. Oo. Tamo na medyo maburo-budlay sa aton nga part. Di ina siya, nami na siya kay bisan paano maka-operate ka sa isa ka radio station, baka hambal-hambal ka dito. Matuod din na. Kag excited na ako sa maging journey ko sa immersion namon sa mga immersion sa grade 12. Kag thankful man Bala ako ano tungod oras sa sa imo programa na totolito, magamuna? gina sit pa lang or kung may program ang mga DJ tira pwede ka makasulod tira maka-interest. Okay. Kaya ako sa una, actually, hindi man siya ano no. Gintagaan mo ko sa una siya sang radio station. Siya Lolo Ilyong, pwede ka man di makaprograma sa amon. Siling ko kada sa no programa ko. Nya kada magsagit-sit na balang radio station, mag-sign off kami, pwede ka nakaprograma. O seryoso ang istorya, nami na siya nga at least, ang imo talent, mapabati mo, malay naton, madiscover ka bala. Kag mambalabi ang isa ng company nga masiling abi, waon ta ni siya bi mangin DJ, kado nami ni siya maguro hambal sa radyo. Totolito? Dula siya. Dula ba siya? Dula siya Premiloy, amo gid man ako kay siya no. May mga chimpo gina sa aton kabuhi. Kung anong bisan anong pagkapalangga si isang tao, kung madula si mo ay kamay mo. Importante balikan niya ka. Puwerte no, sige be. Yanton. Gakarakasagid ako ni Premonding niya. Wala naman si Miguelito, nagbalik ko. Miguelito? Na sa yes, mayong gabi liwat. Oo. Kag ako na Sa kahanginan. Sige lang kay si Premonding, tagaan ko gina sa tsansa ban si Premonding damo to kun na istorya sa akon mo. Tagaan sa tsansa. Oo. Dahil gadula-dula gito tolito. Kalai sa buso signal. Sa kwan gini sa network gini. Network siya. Oo. yes. So, Hindi gabang ginamalik ngayon ako, pasensya kay, kay gadula ako signal. So, no problem. Ari man kami di. Pero ano ang programa mo na totolito? Bali, masulod-sulod ka lang na kada program sa mga DJ? Hindi lang ako, kundi mga classmate ko nga iban. Ang iban na masulot ang iban na. Ma'am, bagid mapakilala ko nga nag-immersion kag ano ang imong ang imong handom or Pero ikaw handom ka man nga mangin isa ka radio DJ aw. Sa ko, hindi man na matabo, hindi naman nato nila matago pa. Oo, naghandom ako sa tanan man lang kita may handom kag hindi matabo kag hindi imposible nga matabo. Hindi ta maglula sa paglaom. Malay nato no, may mga radio station na binga pamati. Masiling sila ay mga bulagali, pwede ta naman ni mahimo ang mga radio DJ no. Kaya manggali nila. Kabalo kam pare totolito, may mga iban man nga mga tawo nga do wala gid balaya siling sang salig sa aton kakayahan. Kun ano gid bala ang mahimo parehas naton nga hindi kakita. Matuod din na kag masubo man panumdumon. Iban bilib man sa aton, iban yung mga tao na namian man sa aton. Pero may ara ginaya masin nga himuon mo na da radio DJ kaya yan haw. Basi bla 3 ka minuto lang hambalin na hindi na nakaya basi kung maghipos-hipos na. Daw gina pero hindi kita magpadala-dala. Bangon bato. Kinanglan, mangin positive lang kita. Sa mga utod naton da mga nagalantaw sa YouTube, mga blind man pareho naton. Hindi ka mo magdula sang paglaom no kay basta mangin mapinadayunon lang kita. Kay ako sa tutuod Premiloy pare totolito. Handom ko gid nga mangin radio DJ galing kiti daw na ni gulang na tabla.
Singko kung hindi ko mangin radio DJ diri lang ko stupad radyo akong pandar. Manong pandar lang ko yung radyo Hindi ko magpamati kami balita ako na pero may pandar. Singko bisan sa dira lang makwanta malabot naman naton handom. Pero hindi Malay nato no totolito huben pa man Abi sampol bi totolito be kung kaya mo be mangin radio DJ be. Sige. Mayong Abe, nga logi sa mga suki naton yung mga tagpalamati. Welcome sa aton palatuntunan ay nga Heart Love Song. So live kita diri sa Naisyaga. Kamusta ka mo diri? Kamusta ang mga suki naton ng mga tagpalamati? Lito. Oh, para daw may amo na bidayon no. Yeah. Oh, magasing tagapamati sila dito. Yes. Nakasaho abi ko nga may background. So muna. Oo. Oo, nasing taga music bidog. Nagapamati kami di sing tang nagahigop-higop kami sang kape. Tapos ang mapamatian na namon si Toto Lito, di daw proud man kami. Si Paremunding, si Toto Raymond, actually si Toto Raymond, believe ko ni siya, kaya nga, nanging DJ man ni siya, no, sa online radio station man. Nami man ni siya nga tingog mo. Excited naman ako mabatian ng yatingog para... Oo. Si Kuya Hil Andan, confirme mo na siya mabatian, arat na siya sa ESFM. Si Kuya Hil Andan, Totolito, nami man na tingog, grabe man na mag-DJ, kaga upod na sila ni Pariberto, man, nami sila mag-program. Oo, mga isa-isa kay Kuya Hil. Abot ko nakapamati ka na? Sa ang ila pro considering di makalabot kay Lilo kami. Hindi na kalabot ay ang ila di no community radio lang na siya. Pero diri sa NYGC Blind Drama mapamatian mo na ding iyang programa nga isay-say kay Kuya Hil na. Pamati na patro na batian mo na Guroda. Na tinami na tuod kung mangin DJ ka tapos ka drama ka, ang tao malingaw mo. Madlib ka man, mabal ka man. Pailito! Purti ba? Ay, medyo ka sa atin. Ari ko kaya, Lolo Protasio, mayong gabi. Mayong gabi na siya mo Protasio. May kayo nakaupod ka de, may lang ka ginagaw mong cellphone kay Toto Lito, kung wala, ba doon kay gambal. Hindi, yung pagyatag siya, kung pakausi ako na. Lain ba? Mga kumpari ko nga nag-inom sa tubaan sa kuta. Ate, okay lang kami. Padayon kami ka panuba-tuba. Ginalista lang ganito namon tanan sa imo, bro. Ato ro ganito support kanya ako sang ate magitong tindira sang Changi gato ano pala binutangan mo ate man to. Ate, ito kay taga Manila siya. Kita mo tawag siya, ate, saan ka pupunta? Wala gani, ambay ko sa inyo. Kung mangutang ka mo, ilista nyo kay Protasio, kay baydan natin sa... Pabayaran ka kay Parmilo. Pabayaran ka kay Parmilo ka. Di ka Paremunding. Abay lang tao. Pare Elio, kamusta? Pasensya ka na rin kapag ayaw ko pasensya di sa live kay ginagaw ko yung mga ikabe. Pasensya ka. Alam ko daw. Sa nagtadaw, ganito rin sa aton, sa Naisyaga YouTube channel. Madamang kasalamat kay ginggest niya diri si Lito. Totolito. Mga po ko, okay. Ilan taon sabi kay, doon may naglantaw di sa aton, be? Sige. Si Toto Romel Pinida, galantaw magaling sa aton. Paremunding, kapangita ka dalaga. Ati, si Catherine, pwede na Hi, Lola Monding. Ari ko di. Pwede na kuno si Inday Catherine. Kaya nga si Preprotasyon, ka sakit. Doon ka pahuloy-huloy sa matay kay Catherine na. Luwagakon niya pa Paremunding, no? Gusto ko na siya. Pwede mo lang maging ako. Hindi na mag-atag siya. Ako na si Catherine. Gusto yaman ko no parte man ni si Preprotasyon. Paremunding standby ka dake basi buwas maka-guest ka man di sa amo no Dabi na kay masa basta madabo kita basta manami ang mapapati ang tanan wala din sa aton lao.
Oo, at least nami no, ang gusto ko ba nga matabo nga ang tanan nga mga blind di may maano taman di bala, ma-introduce taman sila nga bisan paano, bisan hindi tiya kita gapaninguha taya kag kabalo tayo sing dapat naton himuon. Bulag lang bilang mata, pero tagi pusoon ta may panulok. Bulag ang mata, pero ang tagipusoon mo'y panulok no kapamilyar sina nga kanta. Oo, no kapamati sa aton di sila ni ano ho. Si Inday Nuna, Toto Raymond, ka masahe pa to? Pero wala ka pamati. Oh, wala na si galing ka pamati diya sa aton. Oh. Si Inday riyan, Toto Lito, ka pamati to sa aton. Tutulog na tuguro ay. Tulog na bilog. Siguro sa subong si ano, siguro subong si ang ako na po nga dalaga nga ato nga kama ka ay sus kuma Aba, nangayo ka naman guro kwarta sa apo mo. Pwede siya ka mamisti siya nga tayo sa babae. Ato Aba. ka ba mati siguro subong Okay. May sino nang katulog bation ding huragok yaw. Na. Isa tag pala mati tagal katulog daga huragok po. Grabe daw kawa gabukal babay. Lula ina ni dito. Lula ni. Oo, bebelan taon tabi mga naga-comment tabi. Lain ka dabi kon makita tagla. Wow, Shun, bantayan ko na si Lolo Munding kag Toto Raymond Dalunes. Bantayan ta sa dason kay mabalik sila sa ire. Wow, amo na ginahulat-hulat ko balaan mo may pagka-DJ ni Toto Raymond amo nang kisa do na kuan ko do natahap ko bla kay gapatudlo ko ni sa iya mo. You're listening to your favorite radio station. This is Naisaga FM. Mama-amo na bala Premiloy. Okay. Pero bantayan ko ni Toto Lito kay mag-DJ ka Toto Lito, i-live mo man na sa mo Facebook. Siguro kung depende na kung may live ang registration kaya ako kung may live ang registration, i-share mo para mapamatian taman. Mapamatian mo siya mga no problem. Oo, makapamati man sila balao. Kag kami man para mabatian namon mambal ko na yung mga bati ko nga DJ kana masinggit ko na amigo ko. Hindi ka magkabalaka pare ano kung hindi Apolito pag kayo ang live ko buo na itong tower dito joke lang. Bebe tabi ko sino paling na propamati sa aton kay Oy, si Sky lang ko nang kay Lolo Munding. Sky, okay lang, Sky? Galing din. May nagapangaluyag sa ako ni Iban. Oy, may ara ko nagapangaluyag siya nga Iban. Basta si Catherine di yung pagwaasa ko. Ano? Iya mo na ha. Ikaw yung pala pre-protasyo. Si Kwan lang imo yata ko. Si Maripunay. Ay, si Maripunay. Ex ko muna sa dati. Hindi ko na gusto balikan ang ex ko. Punay? Ex ka ko noon ito. Ani Kwan? Di protasyo? Ano ko noon? Ano? Ikes? Sige ba galing? Punay kay extra na kaso si Catherine naman ang akon sabong kay maluming si Catherine naman ko nung plano yaho. Lunga pa sa balbo sa punay So delikado. Si Sky gid kay Toto kay Parimunding ya. Iyo bantayan si pari ay ka masahi pasinday no na tirigads lang tada siya Toto Raymond ha. Yes. Iyo bantayan si pare Munding, pare inom to ba? Tapos si Apo Raymond sabay eri nila liwat din sa Naisaga. Itsagan ko si preportasyon magambal daw una pa siya hubog sa aton pa. Dula singog mo. Nasalom-salom. Ano nang nasalom-salom man kawa? Kalawig na sila pero. Oo, mapaalam na taguro Toto Lito kaga pareportasyon kay medyo lawig-lawig na kay ang iban di gatulog na diod basi blakon makibot sila sa aton. Toto Raymond, salamat gid sa imo nga pag-comment diri ha.
Kapag pag intra dire, si Premunding bantayan nyo kay live naman na di siya. Ano katapusan mo nga mensahe, Migolito? O mensahe mo bisato yung mga kaupdanan ng mga blind kay sa mga viewers. Si Lolo, Ano ka Protasio, tanay ko nung una mamasahe. Lolo O sige, Protasio? yatag sige. yung katapusan ng mga mensahe bago namon ka mo patyon. Grabe yan. Sabay-sabay yung sabi. Si, So, sige, beso. tuloy sa mga ka-blind naton, mga guys, haga naton. Kung may mga problema ka mo, magdalagan ng kamo kay Lolo Elyong, kay Lolo Lolo naliptan ko Miloy. na ikaw pare. Miloy, malipato natin, abi mo, kung may problema ka mo bala, hindi lang kwarta ka, wala kwarta, paliw kami. So, ano lang mag-ano lang ka mo, tulog kita sang mo kasubong kag mag-pregid at least kita matulog mo lang na kag sa mga pabati subscribe lang isa yung ba nag-abot programa ka hindi so Kay kung Permin yun ganyan nababatian si Preprotasyo, di ba? sige oo kag may mataga inom to ba niya sila so sa mga sukay na boy kabatag pula mati ako gali si Lolo Protasio hindi man gwapo pero chick boy halin pa sang una tob subong madamong salamat. Sige ako Tutulito. Grabe ka, Lolo. Sige. Madaming salamat din sa mga suki natin mga tagpalamati sa mga idol ko. Ang Dira, ayan kay mag-DJ. Miloy, kaga, Lolo, inyo. Thank you sa pagpasulod nito sa akon. Pagpasulod din sa akon dito sa inyong Oo, programa. pasudlon ka din namon. Kung sa mga nag-like, subscribe, i-share nyo lang aming programa para mas madamo, mas manami. Mas madamo, mas mayo. Sa lahat mas, ng mga nakikinig, mga Tagalog natin ng mga subscribers, maraming salamat po. Maraming salamat Sana sa ay nag-enjoy kayo. Yes. Sa ngalan po ng ating mga idol dito, kay Lolo Ilio at Lolo Miloy at sa lahat ng mga subscriber. Ako po ang inyong DJ. This is DJ Lito Palermo. Mula dito sa Naisyaga. Maraming salamat at magandang gabi. Okay, lang taon. Okay, sige. Salamat, Gid Migolito. Sarangan ko noon ni Parimunding Bayran ni Sky. Sige, kuha ko bukas. Mata ni Sky ko kaya ko Bayran. Grabe gid si Parimunding bantayan ta. Ay, ga-watch na. Hi, Inday na. Ga-watch ka na, daday. Mayong gabi da, Si Papa Mel may message mo, day. Dali lang gida. Papa Mel. Hello lang dagali kay Inday na sa kay Langga na mayong gabi da si mo. Kabay pa nga ayos ka lang da. Kag mayo gid kay naga-watch ka na ginhambalan ka gali ni Pre-Rimon da. Mayo gid da. Baka nami, Ara naga-watch na siya gali sa ato, Day, why ko siya may ginambal, di ka ginaya, partisimo, si Premilo ito. Siya may hambal ka pa yawa na sa rewind. Alam ko matian niya galawlawig na da. Oo, Kung maging siwalat ka da, di sa mulo. Remove guest na siya. Oo. Ayos. Oo. Wow, ga-watch na siya. Kung naging pabalo kita ni Toto Rimon, ga-watch na sinday nuna. Di mayo giday. Mayong gabi gida si imo kung may ma-comment ka dati, comment lang Ikaw, Premiloy, kaya di manug tapos na ta. May message ka pa para sa ito ng mga tagpalamati? Pamati lang ka po sa abon baga post kay di ka mo magirulsol. Oo. Bisan pa kisa ka daw nagalain, nagabon pamatsag. Gusto na abot ka mo magkadlaw. Oo, sa totoo, kisaway kami sa kondisyon, drama kami ni Premiloy, kaya nga ang pinsan namon, makakadlaw ka mo, makakomment ka mo, dilipay kami. Pinsan namon, paano ka mo? Kamo, abot, prioridad. Oo, Wow. Di mayugid. Sige, Okay,
Oh, may po. Grabe ka live lapit-lapit sa kauras na. Oh, lapit-lapit sa kauras sa ton live. Thank you gid sinyo tanan. Sa wala nagbiya sa ton sa mga kaupdanan naman naton dito sa Manila, sa mga friends naton sa kay Inday Marga. Kag ang tanan naton ng mga kagrupo bla Premiloy sa may nice yaga group chat naton dito. Thank you gid no. Kag sa kay Toto Ili Barrios, Toto Ili Barrios kapamati mo na sa aton. Kag sa tanan na lang wala nato na matamyaw, comment ka mo Message ka mo sa amon YouTube channel kay ano namon ina no ipabati. Ikaw magsunggod, comment ka mo sa dason nga comment ka mo sa live namon kay dason ka live namon uruton ka mo ni premium pamyaw. Oo. Yes. Tandaan yung mga nag-comment pamyaw ni dason. Oo, tandaan ko na ipanglista ko na di okay. May mga listahan di si Premiloy siyang iautang, ibutang ko na di sa ulihi ho. O sila ba din si Res? Okay, salamat gid. Dahil lang gid. Nasa blog ko may nag-comment Away na. Salamat gid Inday Nona. Thank you. I love you all. I love you.